Magbuko kami. Ito na ang buko namin. Haba dong ah. Hilahin mo doon. Doon, hilahin mo doon. Taas yung buko namin. Sige, alin mo. Yan. Sige. Dala. Sige, tira daw. Ay, mali. Ginin mo. Ano, tama yan. Hilahin mo na. Ang baba lang kasi, may panungkit pa. Ay, puto, nabiyak agad. Sinungkit pa namin yan guys. Buko. Ay, hindi pa to buko eh. Bukol pa. Tirahin mo dong. Matamis. Pait. Bakit? Dapat siguro itong dalawang ito. Yan.